Ang bayani sa paaralan. Final chapter. Special thanks po kay 097964, and 4630. At sa ating mabait na sponsor li asterisk og. Na tumulong hanggang sa katapusan ng kwento na na ito. Maraming salamat lords. Dalawang at apat na po minus 51. Gayunpaman, minaliit muli ng wizard si Lance. Bagamat hindi ganoon kabila si Lance, malapit din si Lance sa paglikha ng lahat. Sa isang iglap, lumikha si Lance ng milyon-milyong divine beast at mabangis na sumugod kay Woody, na gustong sampelan si Lance ngunit nahadlangan ng milyon-milyong hayop. Bang! Agad na umusok ang milyon-milyong divine beast habang humahampas si Woody, na bigla ang kanyang layunin na sampelan si Lance. Ah! Natakot si Woody, naabot niya ang bilis kung saan makakatakas siya mula sa kosmikong pagkaalipin, ngunit hindi pa rin niya nagawang sampelan si Lance, ano ba itong bigla ang pagpapakita ng milyon-milyong banal na hayop. At sa sandaling ito, nagbago ang mukha ni Wilson, lihim na nagsasabing, napakaraming divine beast na lumilitaw ng wala saan, ito ay mga tunay na divine beast, Oh my God, itong Windlight cloud, na agad na lumilikha ng milyon-milyong divine beast, paano siya, paano magagawa ba niya ito, ito ay magiging, magiging. Wala nang oras si Wilson na mag-isip pa, sumigaw, anak, bilasan mo, gamitin mo ang iyong bilis, alisin ang mga gapos ng sansinukob, magmadali, huli na ang lahat, itong windlight cloud, lumikha siya ng napakaraming divine beast sa isang iglap, kung magpapatuloy siya sa ganito, tiyak na makakawala siya sa kanyang mga pagkakatali at magiging master ng universo sa kanyang kakayahang lumikha. Bagay, bilasan mo, Narinig ni Woody ang mga salita ng kanyang ama, nanginginig ang kanyang katawan, lumabas na ang hindi mabilang na mga banal na hayop na bigla na lamang lumitaw ay nilikha ng wind lightning sa isang iglap, ang kakayahang ito, ay nagpalaka sa kondiya sa bilis na hindi alam ng bilyon-bilyong beses. Sa sandaling ito, naramdaman ni Woody na napakalaki ng krisis, na itong wind lightning, nang walang salita, ay napakalapit sa posisyon ng Panginoon ng Universo. Huli na para magsabi ng kahit ano, agad na ipinadala ni Woody ang kanyang pinakamataas na bilis, nilabag ang lahat ng batas ng may bilis, at mabilis na inalis ang mga limitasyon ng universo. At sa sandaling ito, agad na nagbago ang tingin ni Lance, at ang aura ni Lance ay biglang tumaas, na para bang, si Lance ay napunta mula sa isang hamak na bagay tungo sa isang bagay na mahusay, at ang aura na iyon ay walang iba kundi ang ama ni Woody, si Wilson. Sinusubukan pa rin ni Wilson na ay impakto ng may bilis. Gayunpaman, ang boses ni Lance ay biglang lumabas sa kanyang tenga, Woody, wala kang pagkakataon. Sa sumunod na segundo, biglang hindi makagalaw si Woody. Ah, anong nangyayari? Nagpupumigla si Wizard sa takot pero kahit anong pilit niya ay hindi siya makagalaw. At pagkatapos, nawala si Lance, hindi, para maging iyak, nasa lahat siya. Ang boses ni Lance ay muling umalangaungaw mula sa himpapawid, ako ay naging panginoon ng uniberso isang hakbang sa unahan mo, at ngayon, ang uniberso na ito, ay ang aking pagkakatawang tao, ang aking lahat. Ikaw, gayon paman, ay isang uod lamang na naninirahan sa aking mundo, at ginawa kong imposibleng makagalaw ka, hahaha. <laughs> Sa kabilang banda, nanginginig ang ama ni Woody na si Wilson, bilang panginoon din ng universo, paanong hindi niya maintindihan ang kalagayan ng kanyang anak sa ngayon, kung gusto mo siyang mabuhay, maaari kang mabuhay, kung gusto mo siyang mamatay. Pwede kang mamatay ah. Sumirit si Wilson sa pagsisisi, anak, tingnan mo, sa iyo iyon, ngunit ngayon, naging iba na, anak. Hindi makagalaw sa himpapawid, sumigaw si Wilson, Ama, nagkamali ako, hindi ako dapat lumapit sa kandiya, dapat ako ay pumunta muna para maging Panginoon ng Universo, Hikbi. O anak, ang iyong kusa, ang iyong pag-aalinlangan, ay gumawa ng isang malaking pagkakamali, wow. Naiiyak din si Wilson. Muling umalangaw-ngaw ang hangin, sinabi ni Lance, ito ang aking lugar, huwag mong sayangin ang aking hangin sa aking lugar, Wilson, ikaw din ang Panginoon ng Universo, hindi kita kayang patayin, ngunit mabuti ang iyong anak, Hamf. Sinabi ni Wilson M., mahina ang hangin. Kung may sabihin ka, lahat tayo ay masters of the universe, why make it so awkward? Ay po, sinong nahihiya sayo? Windy, in all seriousness, don't be so capricious, okay. You let my son go? And we'll pretend we've never met? Nowadays, lima o anim na lang ang masters of the universe, kailangan ba? Para ang lahat ay maging napaka-discordant. Sa susunod na segundo, lumitaw si Lance sa himpapawid. Sinabi ni Lance, Wilson, anumang usapan ay walang kaparirecon, ang iyong anak, ay mamamatay. Wind lightning, huwag kang masyadong mangbuli sa iba. Lahat tayo ay masters of the universe, ano ang magagawa ko kung pipilitin kita, maaari mo ba akong patayin? At saka, naging lord of the universe ako sa pamamagitan ng paglikha ng lahat ng bagay, at wala kang bentahe pagdating sa tunay na nakikipag-away. Ngumuso ang Wilson na iyon, so damn nave, in short, let my son go. Sa tingin ko mas mabuting mamatay. Sa sumunod na segundo, ang katawan ni Woody ay naging ulap ng usok at tuluyang nawala. Hindi, anak. Sumirit ang Wilson na iyon, pinagmamasdan ang kanyang anak, na nagiging kawalan, dahil muling isinilang si Woody sa universo ni Lance, ang katumbas ng universo na ito, at si Lance, bilang may-ari ng universo na ito, ay nais na mamatay siya para sa kabutihan. Nagbanta si Wilson Ton, Wind Lightning, inuutusan kitang buhayin siya para sa akin, naririnig mo ba ako? Sumigaw si Lance, bubuhayin ko ba ang kapatid mo? Yaya! Nanginginig sa galit si Wilson. Pa! Sa sandaling iyon, sinampal ni Lance si Wilson ng tuyo sa kanyang mukha, at si Wilson ay sinampal ni Lance. Ikaw! Nagulat si Wilson, ang lahat ay isang world lord, at ang wind lightning ay naglakas loob na tamaan siya. Siyempre, hindi dahil ang wind lightning ay mas malakas kaysa sa Wilson, ngunit dahil, ito ang uniberson ni Lance at sa universo ni Lance, si Lance ang lahat, at kung mayroon pang ibang mga tagalabas, kahit sino pa sila, sila. Hindi magiging kalaban. Siyempre, na si Wilson ay ang Panginoon din ng mundo, hindi siya maaaring patayin ni Lance, kahit napatayin niya siya sa kanyang universo ngayon, ang mga tao ay agad na muling mabubuhay sa sarili nilang mga universo. Kinagat ni Wilson ang kanyang mga ngipin at sinabing, ang hangin at magagaan na ulap, ang mga bundok ay hindi lumiliko, makikita natin. Lumabas ka sa aking universo, hindi ka malugod. Ngumuso si Lance, hindi man lang natakot si Lance na masaktan. Dahil doon, lumayo si Wilson. Huminga ng malalim si Lance. Napakakol, sa wakas ay bumawi ako sa huling sandali at naging master ng universo na ito, kung hindi, ito ay hindi maisip. Bamantong hininga si Lance. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Lance na may pumasok sa kanyang universo. Agad na nalaman ni Lance kung sino ito. Bago dumating ang tao, sumigaw si Lance, Brother Andy, nandito ka na. Hahaha, wind lightning, hindi pa nga ako nakakarating at alam mo namang nandito ako, parang hindi ka peke, Lord of the Universe. Natawa si Kuya Andy. Abalang sinabi ni Lance, salamat sa sino mang kapatid sa pahiwatig, kung hindi dahil sa pagpapahiwatig mo, hindi ako makakahanap ng mga ideya sa ganoong oras. Hindi, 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 ito ay sarili mong kagagawan. Ako, si Jiang Nanyu, ay gustong batiin si kapatid na Win sa pagiging Panginoon ng Universo, at umaasa ako na mas pangalagaan ka ni Brother Win sa hinaharap. Sabi ng kahit sinong kapatid. Abalang sinabi ni Lance, Brother Andy, masyado kang magalang, how dare I take care of you, ikaw ang nag-aalaga sa akin. Dalawang libo at isa. Hindi, mas mayaman ka pa sa akin, kita mo, sa mundo mo, mayroon kang mahigit 100,000 mundo ng lahat ng laki, habang sa aking universo, kakaunti lang ang nakakaawa na mundo. Nagulat at abala si Lance, Brother Andy, anong nangyayari? Bakit konti lang ang mundo sa universo mo? At ako naman, may mahigit isang daang libong mundo. Andy Brother Lap, Universe, All Kinds of, Some Universes, There are many worlds, and some, only a few, even only one. Gayun paman hindi mahalaga kung gaano karaming mga mundo ang mayroon, lahat sila ay universo pa rin, hahaha. -ha -ha. I see, then can I give you some. Tanong ni Lance. Eh, ipadala mo ako. Oo, sa aking universo, mayroong higit sa isang daang libong mundo, at sa iyo, iilan lamang, kaya nais kong magpadala sa iyo ng isang libong mundo, upang ang iyong universo ay maging mas mayaman. Na hindi ko alam kung maipapadala ko. Hahaha, <laughs> ito, nakakahiya. Walang dapat ikahiya, kung ituturing mo ako bilang isang kaibigan, pagkatapos ay tanggapin ang isang libong mundo na ibinibigay ko sa iyo. Sabi nilan sa matuwid na paraan. Na ang sinumang kapatid ay napahiya at sinabing, sabihin ng totoo, mayroon akong isang mundo sa aking universo ngayon na ibinigay sa akin ng iba. Ah, oo, oo may pinadala rin sayo. Siyempre, ang taong iyon, na tinatawag na Simon, ay isa ring universe master, to be precise, not a gift, but a bride price, dahil, si Simon ay may isang anak na lalaki, at gusto niyang pakasalan ang isa sa aking mga anak na babae, kaya siya ibinigay sa akin ang mundong nilikha ng kanyang anak bilang presyo ng nobya. Natatawang sabi ng sino mang kapatid. Oh! Biro pa ni Kuya Andy, Wind Lightning, you're giving me a thousand worlds right of the bat, wala akong masyadong anak na mapapangasawa, hahaha! <laughs> Kahit sinong kapatid ay nagbibiro talaga, iyong anak ni Simon nakasasabi mo lang, Luther ba ang kanyang pangalan? Ha? Paano mo nalaman? I've heard from Wilson and his son before, parang walang magandang relasyon si Wilson at ang anak niya kay Simon. Totoo na hindi magandang relasyon, ganoon din ang relasyon namin ni Wilson, at bihira kaming mag-interact. Oo. Oh. Nagtanong si Lance, ang willo na iyon ano ang kanyang pangalan, siya rin ba ang Panginoon ng Universo? Ang kanyang pangalan ay Luther, maaari mo siyang makilala kapag may pagkakataon ka, ngunit si Luther ay hindi ang Panginoon ng Universo, noong bata pa si Luther, ipinadala siya ng kanyang ama sa isa sa aking mga mundo para sa pagsasanay, itong Luther ay medyo makapangyarihan din, lumikha siya ng sarili niyang mundo, ang isa na kalaunan ay ibinigay sa akin bilang regalo sa pag-hire. Ngayon, nakatira si Luther sa universo ng kanyang ama na si Simon, isang lugar na tinatawag na Star World. Siyempre, iilan lang ang mundo sa universe ni Simon, unlike you, more than 100,000, hahaha, <laughs> nakakainggit talaga. Ham, nakikita ko. Wind Lightning, kung may oras ka? dadalhin kita para makilala si Simon, Tutal, Masters of the Universe na tayong lahat, baka malungkot sa hindi mabilang na mga taon, pwede tayong maglakad-lakad sa bawat isa. Iba pa. Bilang karagdagan, ang mga masters ng universo ay hindi lamang tayo, may iilan pang ipinanganak sa likod natin, tulad ng Wilson na iyon at iba pa, maaaring mayroong higit pang mga masters ng universo na ipanganak sa hinaharap, palaging may mga taong ayoko nito. Ma'am, naiintindihan ko. Tumango si Lance. Kung ganoon ay aalis muna ako. Kapag libre ka, tawagan mo lang ako. I can sense it. That Simon, he's quite nice, but his path of growth is more complicated. Minsan siyang ginamit ng isang tao at lumingon lang. Sa bandang huli pagkatapos ng Siam na buhay. Oh, sino kaya ang gumamit sa kandia? Nako, Noong unang umakyat si Brother Simon sa immortal na mundo ng kanyang universo, dahil masyadong malakas ang kanyang formation strength, ginamit siya ng kanyang mundo noong mga oras na iyon, ng isang tinatawag na Emperor Galio, buti na lang, si Simon ay isang taong may malaking kapalaran, at pagkatapos ng panibagong paghihirap sa likod, na ibalik niya ang lahat ng pag-aari niya. Sige, itigil na natin ang pag-uusap, mag-uusap tayo ulit kapag nakita natin siya sa ibang araw. Okay, bye. Alam. Aalis na sana si Kuya Andy, biglang sumigaw si Lance, Kuya Andy, teka, muntik ko nang makalimutan, isang libong mundo ang magpadala sa iyo bilang tanda ng aking pasasalamat. Ah, regalo talaga. Tama, hindi ka rin sentimental, kunin mo na. Sabi ni Lance, isang serya ng maliliit na tuldok ng liwanag ang biglang lumitaw sa itaas ng kanyang ulo, bawat isa ay kumakatawan sa isang mundo. Haha, ha, kung gayon hindi ako magiging bastos. Tumawa ng malakas ang sino mang kapatid at natanggap ang lahat ng mga tuldok na lumilitaw sa itaas ng ulo ni Lance sa kanyang katawan. Sa universo ni Andy Brother, kakaunti lamang ang mga mundo, at pagkatapos ay biglang nadagdag ang isang libo mula sa manipis na hangin. At sa isang lugar sa universo ni Lance, isang libong mundo ang agad na nawala. Sila, Bilang panginoon ng sansinukob, ang sansinukob ay sila, sila ang sansinukob, at ang sansinukob ay nasa paligid nila at sa kanilang mga puso. Kahit sinong kapatid na lalaki ay ngumiti at nagsabi, Wind Lightning, napakaraming mundo ang natanggap ko mula sa iyo, hindi ako maaaring magpakita ng anuman, kaya't sabihin nating, kapag bumalik ako at tingnan kung mayroon akong anak na babae sa tamang edad, humanap ka ng mapapangasawa mo. Eh, hindi ba't kailangan kitang tawaging bienan? Nagulat si Lance. Hahaha, pareho tayong Panginoon ng Universo, kaya itong biyanan, iwasan mo na, hahaha. Ang tanging natitira sa hangin ay ang tawa ng sinumang kapatid na umalis na sa Universo ni Lance. Sa Universo ni Lance, mayroong higit sa isang daang libong mundo na may isang libong nawawala, walang anumang pagbabago. Napakaswerte din ni Lance, lumaki sa isang universo na may napakaraming mundo at nagbigay ng isang libo kaagad, napakayamang tao. Siyempre, kahit isang daang libong mundong universo o ilang universo sa daigdig, bilang master ng universo, hindi sila nakatataas o mababa, walang makakapatay kahit kanino, kung hindi, ayaw talaga ni Lance. Wilson, at siyempre, ang Wilson na iyon ay tiyak na malungkot din kay Lance. Agad na bumalik si Lance sa lupa. Nakita na ng grupo ng mga tao ang lahat ng nangyari, ngunit ngayon lang nang bumaba si Lance, nagkaroon sila ng pagkakataon na makausap si Lance. Asawa, congratulations. Binabati kita, Ministro, sa wakas ay naging master ka na ng sansinukob na ito. Windy, congratulations sa iyong pag-akyat sa taas ngayong umaga. Binati ng mga kamag-anak ni Lance si Lance. Bahagyang umiti si Lance, at sa isang pag-iisip, may karagdagang tao sa kanyang tabi, ito ay ang Old Sang God Emperor, si Lance ay naging master ng universo, ang muling pagbuhay sa Old Sang ay isang isip lamang. Ah, buhay na naman ako. Nagulat si Old Sang. Master, pasensya na ngayon lang kita binuhay. Sabi ni Lance. Wind Lightning, binuhay mo ako. Guru, narinig mo na ba ang Panginoon ng Universo? tumango si Old Sang. Sinabi ni Lance, tama, sa sandaling ito, ako, ang universo na ito ay ako. Sa isang pag-iisip mula sa akin, kayong lahat, lahat kayo ay naging 12 Realm God Emperors. Sa sumunod na segundo, agad na napagtanto ng lahat ng mga kamag-anak sa paligid ng Lance na lahat sila ay naging 12 Realm God Emperors, maging si Old Sang. Ah! Natulala si Old Sang, hindi ka pani-pani walang natulala sa kinatatayuan. Tumawa si Lance, mula ngayon, hindi na maghihiwalay ang pamilya natin magpakailanman, at palagi tayong mamumuhay ng masaya sa panahong ito. Kung gusto natin ng hangin, magkakaroon tayo ng hangin, kung gusto natin ng ulan, magkakaroon tayo ng ulan, wala tayong kalungkutan, wala tayong mga alalahanin, magagawa natin ang lahat ng gusto natin, magiging ganito ang mundo, lahat, okay. Sabay-sabay na sumigaw ang mga tao, good. Tawa ng tawa si Lance, ang paglalakbay na ito, mula sa mortal na kaharian, na dumaan sa mga tinak, hanggang sa tuluyang maging panginoon ng universo ngayon, ang kanyang kahangahanga at maalamat na kwento ay natapos, ngunit ang kanyang buhay ay magpapatuloy magpakailanman, walang katapusan. Salamat po sa pagsuporta sa akin hanggang sa dulo mga master. Hanggang sa muli natin paglalakbay mga kamaster. Lagi po natin tandaan lagi tayong mapagpakumbaba at maging magalang sa kapwa para maraming asawa joke lang po haha -ha. salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master